Ayan guys, magandang hapon sa ating lahat. Ayan po. Nandito po kami ngayon sa Daraga. Dito po kami sa bahay ni Auntie Julma Barroso Lucela. Dito po kami sa Daraga. Ayan po, pinag-prepare po kami ng merienda. Ayan, dito po kami sa loob ng area nila. Ito, ganda po ang lugar nila dito, presko. So, kitang-kita po yung mayon po. Yan yung mayon volcano, kita-kita po dito sa kanila. So guys, ayan, napakasimple lang ng bahay nila dito guys. Himala, ngunyan lang nagtulo kaya so bagong kakan talaga si Buboy. Ayan, maliit lang pero konkreto tsaka malinis. Ay ano, pwede. Yan na. Ito rin po. Ito po yung pamilya namin. Namasyal po kami dito sa Albay. Pag 56, mandatory is retired. Pag 56. Kaya, 59 na nga. Ayan, nagmimerienda guys ang ating pamilya. At maraming salamat kay Auntie Julma Barroso Lucela at kay Uncle na tinanggap po kami dito sa kanilang bahay. Ayan guys, mayroon po sila ditong aso. Ayan. Uy, kaway kasama sa ating YouTube channel to. Kasama ang aking pamilya. Ayan, nagbisita kami dito kay Auntie Julma. Nailing ko sa news. Iyo po, sa Facebook sana. Sa Facebook mo niya. Can you speak the way we speak? Ayan guys, yung pamangking ko busy sa kasi cellphone. Ayan, si Julma. Siya Ay, po si ang gusto Julia. magsisita. Si Shane. May mga Ayan po yung may-ari nitong bahay. Yung auntie po namin. Nagbisita rin po kami sa kanila dito sa Daraga. Ayan, talaga naman. Ang oras, alas 3:50 na ng hapon. Ayan, ganda ng panahon, presko. Ayan guys, ganda ng nila dito. Tsaka kita yung vulkan dito guys. Ayan yung vulkan. Yung bunganga ng vulkan, yun nga lang. Ayos. Pirang months kayo dito. Saro po dito sa Bicol. Pero 2 bulan po ang bakasyon. Nag-stay na po pala kami sa Manila. Ito guys, maraming salamat. Where are we going? We will go home. Sir? Admin, ay,